Morning! So, mamaya po, gagawa po tayo ng mango bango. Dessert po. So, tuturo ko po kung paano gawin. Sigurado mo magugustuhan ng mga bata yan. Okay? Later! So, ito pong mga kakailanganin. Mangga. Sago. Lulutuin pa to, no? Ganito na lang yung binili ko kasi para ako na lang yung magluluto kaysa sa palengke. Meron naman ng luto sa palengke pero mas gusto ko talaga. Gulaman. Kahit anong gulaman. Cheese. Hiwain natin ito ng maliit square na small squares para ihahalo natin siya. Pwede rin pasas kung meron kayo. Condense po. Dalawang binili ko. At Alaska. Ibap. Kahit anong ibap po pwede. So, let's get this done. Magpapakulo po tayo ngayon para sa sago. So, ayan na po, kumukulo na. Pwede na natin lagay ito. Ayan po mga guys. Lutubo na po yan. Lalaki na po yan. Bye! Pakulo rin po tayo para sa gulaman. Yung isang sachet po is 5 cups of water. Equivalent to 1 liter po na water yon.
So yun na nga, tapos na tayo sa sago, tsaka sa gulaman. Papalamigin na lang yung gulaman, tapos mamaya, i-shape natin siya square-square para ilagay natin siya dun sa, ano natin, mango ba.
hi guys! So, tapos na nga yung ginawa natin. Diba? Titikman natin siya. Tama lang siya, hindi siya matamis, hindi siya matabang. Pero, kayo lang po, pwede nyo naman dagdagan ng, kung gusto nyo na matamis, pwede nyo dagdagan ng evap. Nestle cream po, pwede rin kayong magkabit. Pero ako, para sa akin kasi okay na to, para hindi masyado matamis para sa mga bata. Gustong gusto nila to. So again, thank you for watching po. Bye!